Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Sa ngalan ni Justin Dizon, ako po si Lizen Morten at ito ang POV, ang newscast na inyong mapapanood dito lang sa CLTV 36. Mga ka-POV, dahil sa kawalan ng pondo at iba pa pong resources, ang ilan sa ating mga principal o yung tinatawag nating mga newshead ay tila nagiging professional beggar na umano. Dahil po yan na sa kanilang paghihingi para lamang po maibigay ang kanilang pangangailangan ng mga estudyante at ng eskwelahan na kanilang pinamumunuan. Kung ano po ang ibig sabihin yan, alamin natin mula dito sa report ni Liana Canilao. Sa tahimik at payak na lugar na ito sa Barangay Gulap, Candaba, Pampanga, makikita ang isang paaralan, ang Gulap National High School. 2023 na magbukas ito ng pinto sa mga mag-aaral matapos abutan ng pandemya sa loob ng 3 taon. Kuwento ng OIC School Head na si Karina Ponce, hindi biro ang kanyang ginawang sakripisyo at trabaho, katuwang ang iba pang opisyal upang mapaunlad ang kalagayan ng pinamumunuang eskwela. When we talk about effort, yung talagang hindi biro, my word is hindi biro, it was a big challenge on my part. Una lang, siyempre unahin natin, dinaan ko sa dasal, sabi ko, Lord, let your will be done. Kung gusto mo ako dito, be my guide. Bilang tumatayong punong guro ng paaralan, hindi raw basta-basta ang kanyang katungkulan lalo pat kulang sila sa resources. Upang matugunan ang pangangailangan ng mga mag-aaral, minsay humuhugot na rin ito mula sa kanyang sariling bulsa. Ang pinaka talagang isang mabigat na role ng isang school head, speaking from my experience, nag-aabono ka pa talaga. Can you just imagine, ipapalinis mo yan. Hindi naman pwedeng every time ba pupunta ako, Mayor, kailangan po ng ganito. Nagsimula ang school na to, wala siyang tubig, wala siyang electric supply, wala lahat. So I did it all by myself. From time to time, pag talagang hindi na kaya ng pag-aabono, ayun, tatawagan natin. Yung iba naman, siyempre, sinusuportahan talaga ni Mayor. Kasi nga, talagang ang purpose niya dito is to provide this education for these people na malapit nga dito. At bagamat isang school head, siya ay nagtuturo rin sa mga estudyante lalo na kung walang guro. Ang kanilang trabaho, hindi raw anya nahihinto paglabas ng paaralan. Hanggang sa pag-uwi sa tahanan ay dala nila ang mga gawaing kailangang tapusin. Sa kasalukuyan ay mayroong 115 students ang Gulap National High School. Ito ay nahahati sa 2 section ng grade 7, gayon din sa grade 8. Patuloy din umano ang development sa paaralan. Ang susi rito ang pawis at pagiging professional beggar ng punong guro. Kaya pala professional beggar. Bakit? Kasi kung ano yung kulang, you have to meet you have to provide. Hindi naman pwedeng lahat sa'yo manggagaling. So you have to face these people na kailangan lumapit ka, manghingi ka. The word is medyo maganda, manawang yan, pangit man sana, parang magmamakapal ka ng hiya. It's not for myself, of course, because you are thinking of the needs of the students na kailangan nila to. Wala silang electric fan, ma'am. Wala silang desk, wala silang lahat. So, ito yung nagiging professional beggar talaga si school head na kailangan ginagawa niya lahat. Bagamat pagod, fulfilling naman umano sa pakiramdam lalo pat ang ginagawa ng punong guro ay para sa kapakanan ng mga mag-aaral. May mensahe naman si Ponce sa publiko upang lubos na maunawaan ang kanilang tungkulin. We are doing our job, we are performing our job, our duties, kasi alam natin. If you were to mention duties and responsibilities, nakasulat dyan 30 plus or more than that, pwede mong sabihin. And being a school head, we see to it nagagampanan naman yan. Nagagampanan naman. So sana po sa mga nagbibigay ng comment na negatibo sa aming mga umahawak ng mga school heads na tinatawag ng mga principal,
sana maramdaman nyo muna gaano po ba talaga ang hirap namin, ang mga sacrifices namin, pati po bulsa namin talagang inilalabas namin for the sake of the school, the learners particularly, para ang gusto namin ma-improve yung quality of education, makatulong po kami. Matatanda ang kinwestiyon ni Senate President Cheese Escudero ang mga school heads sa isinagawang consultative meeting ukol sa right-sizing o reorganization ng mga ahensya ng gobyerno. All principals hold teaching positions. About 90% of principals don't actually teach anymore. Kasi ang dami daw nilang ginagawa, ang daming kailangan gawin. Boss na raw sila ng mga teacher, ayaw na magturo. Naglabas din ng pahiyagang Action in Solidarity for the Empowerment of Teachers o ASERT. Kinukondena nito ang misguided at damaging statement ng mamabatas na nagpapahiwatig nila na hindi nagtatrabaho sing bigat ng mga guro ang mga school principal. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Mga ka-POV, nilooban po ang simbahan dito sa Siyudad Mabalacat, ang Our Lady of Grace Parish nitong Huwebes, January 9. Batay po sa social media post, excuse me po, no, mga kabalen, gaya po ng aking sinasabi ay nilooban nga po itong isang simbahan dyan sa may Siyudad Mabalacat. Mga ka-POV, nilooban po ang Our Lady of Grace Parish. Diyan po yan sa Maya, Siyudad Mabalacat ngayong araw ng Huwebes, January 9. Batay po sa social media post ng parokya, natukoy ng mga otoridad na pumasok ang mga hinihinalang salarin sa pinto na nasa gawing kaliwa ng simbahan. Pinagilaan namang tangay ng mga kawatan ang korona ng imahe ng Santo Niño na naiulat pa ring nawawala hanggang sa ngayon. Samantala, kapwa nananawagan ang pamunuan ng parokya at maging si Mabalacat City Mayor, Mabalacat City Councilor June Castro sa mga posibleng nakakaalam sa kinaroroonan ng nawawalang korona ng Santo Niño. Ipinabatid din ng konsehal sa kanyang social media na maya naghihintay na 50,000 pisong pabuya para sa maaaring makapagbigay ng lehitimong impormasyon kaugnay po ng insidenteng yan. Sakaling may makakita sa korona ng imahen o para sa mga sino mga may impormasyon po dito, maaaring mag-text o tumawag sa numerong 0920-968-2578. Sa iba pa pong balita, magiging tuloy-tuloy ang serbisyo ng PhilHealth. Kahit pa po wala sa listahan ng mga ahensya, wala ang
ahensya sa mga listahan ng nabigyan ng budget para sa taong 2025. Sabi po kasi ng Malacanang mga ka-POV ay meron naman daw operational budget ang PhilHealth na kanila umanong babantayan ng mahigpit ngayong taon. Aisel Fernando, magbabalita. Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magpapatuloy ang walang patid na serbisyo ng PhilHealth kahit pa wala itong matatanggap na subsidy mula sa 2025 national budget. Ani Pangulong Marcos sa kanyang speech sa ginanap na pirmahan ng 6.326 trillion pesos na national budget para sa 2025, kasalukuyang nakatutok ang administrasyon sa sektor ng serbisyong panlipunan kabilang ang edukasyon, kalusugan, economic services, infrastructure at agriculture. Sisiguruhin natin na tuloy-tuloy at mas lalawig pa ang mga benepisyo ng lahat ng Pilipino sa ilalim ng PhilHealth. Sa isang press briefing, sinigundahan ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang pahayag ng Pangulo. Pagtitiyak niya, gagawin ng Office of the President ang lahat ng paraan upang maipagpatuloy ang serbisyong pangkalusugan ng PhilHealth. Sinabi ng ating Pangulo kanina na walang mababawas na benepisyo kundi madadagdagan pa. At pinaliwanag ni Secretary Ralph Recto ngayon na ang PhilHealth ay maraming resources na maaari niyang gamitin sa pagpapalago na ang benepisyo para sa mga kababayan natin. Sa press briefing, ipinaliwanag naman ni Department of Finance o DOF Secretary Ralph Recto na matatag ang kalagayang pinansyal ng PhilHealth. Ipinaabot ng kalihim na ang halos 280 billion pesos reserve funds, 150 billion pesos surplus at mahigit 400 billion pesos sa investment ang magsisilbing corporate operating budget ng PhilHealth na kanilang babantayan sa susunod na taon. So they have adequate resources. Now, having said that, we in the Department of Finance next year, tututukan namin ang PhilHealth. We will make sure that we spend that budget better. Pinirmahan ng Pangulo ang 6.326 trillion pesos national budget mula sa orihinal na panukalang 6.352 trillion pesos. Ibinasura niya ang 194 billion pesos na halaga ng mga panukalang proyekto na aniyay hindi naaayon sa mga prioridad ng administrasyon. Aisel Fernando, CLTV 36 News. PO viewers, wag po kayong aalis at kami ay magbabalik para sa iba pang balita at impormasyon ngayong araw. At sa iba pa pong mga balita, mariin pong nananawagan siya dating 3rd District, Pampanga Representative at dati ring City of San Fernando Mayor, Attorney Oscar Rodriguez sa mga Kapampangan na magsama-sama at manindigan laban sa aniyay pagtataksil
na ginagawa ngayon sa ating bayan. Ito ay matapos ang kanyang pagsang-ayon sa mga puntong inilabas ni dating Associate Justice Antonio Carpio hinggil sa mga isyu ng pondo sa edukasyon, kalusugan at mga programang pang-ayuda ng pamahalaan. Alamin po natin ang detalye ng balitang yan mula kay Ashley Punsalan. Nanawagan si dating Pampanga 3rd District Representative Attorney Oscar S. Rodriguez sa mga Kapampangan na maging responsableng mamamayan, magkaisa at manindigan laban sa mga desisyon ng pamahalaan na anyay sumisira sa kinabukasan ng bayan. Sa isang pahayag, kanyang binatikos ang kamakailang pagtapyas ng pamahalaan sa pondo para sa edukasyon. Ang kawalan ng alokasyon ng pondo para sa PhilHealth sa taong 2025 at ang kontrobersyal na ayuda sa Kapos-Kita Program o AKAP na itinuturing niya bilang isang lantarang panloloko sa pamamagitan ng pagbibigay limos kapalit ang boto. Ayon kay Rodriguez, ang tapyas sa bilyo-bilyong pisong pondo para sa sektor ng edukasyon ay nagkakait sa mga kabataang Pilipino na maranasan ng maunlad na kinabukasan, bitbit ang kanilang mga pangarap. Ang zero budget naman na inaprobahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa PhilHealth ay magsisilbi anyang dagok sa mga mahihirap na pamilya na umaasa sa serbisyong pangkalusugan. Kabilang din sa panawagan ng dating mambabatas na huwag magpasilaw sa mga tactics gaya ng ginagawa ng AKAP. Sa halip ay manindigan para sa pantay-pantay na karapatan at serbisyo ng bawat mamamayang hindi galing sa mga ipinagkait na pondo mula sa mga classroom, ospital at iba pang estruktura na ipinagkait umano sa taong bayan. Punsod nito, hinihikayat ni Rodriguez ang mga Kapampangan na huwag manahimik at ipaglaban ang karapatan ng bawat mamamayan para sa mas maayos na pamamahala at public service. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Naglabas po ng panibagong fare matrix ang Public Transportation and Regulatory Office o PTRO dyan siya sa Ciudad Angeles para po sa mga pumapasadang pampasaherong tricycle. Para sa isa o hanggang 2 pasahero, 35 pesos ang singil sa unang kilometro at may dagdag naman na 15 pesos sa kada succeeding kilometers. May special discount pa rin sa mga senior citizens, PWD, estudyante at solo parent. Kailangan lamang magpakita ng ID para makuha ang discounted fare. Asahan ang pagpapatupad ng mga itinakdang pamasahe simula Lunes, January 13. Binigyang diin naman ng PTRO na mabigat ang ipapataw na multa sa mga namamasadang hindi susunod sa bagong fare matrix. Mga ka-POV, may paalala po ang Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP sa publiko na hindi magpapadala ng anumang link sa text, email at iba pang messaging app ang mga bangko at e-money issuers. Maigi umanong maging mapanuri at huwag basta-basta i-click ang mga link na natatanggap via text o email kahit na mukha itong legit. Paghihikayat ng BSP sa lahat, gawin ang #CPR o Check, Protect, Report upang maprotektahan ang sarili sa mga scammers at iba pang klase ng mga manloloko. Kung nalagay naman sa alanganin ng account o personal information, makipag-ugnayan lang sa official channels ng bangko o e-money issuer tulad ng digital payment platforms at e-wallets. Maaari namang magpatulong sa consumer assistance channels ng Bangko Sentral. Bukas din ang BSP Online Body o BOB kung sakaling hindi sapat ang magiging aksyon ng bangko o e-money user. Makakausap ang BOB sa mga sumusunod na paraan. Una, i-click ang BOB icon sa website ng BSP at mag-chat sa Facebook Messenger ng BSP.
po kayong aalis, magbabalik po ang POV. Dito lamang yan sa CLTV 36. Welcome back PO viewers. Taong 1999 pa po nang unang maisabatas ang Seatbelt Use Act at sa kabila nito, itinuturing pa rin ang batas na ito bilang isang most violated law pagdating sa batas trapiko. Kaya naman ngayong mga araw na ito, isinusulong ng Land Transportation Office o LTO ang pagsusulong sa implementasyon nito. Alamin natin ang detalye ng balitang yan mula kay Ashley Punsalan. Para sa precautionary measure lang. Safety, iwas disgrasya. Kung madisgrasya man, safe ka pa rin. Tamang desisyon yan mga kuya. Buckle up mga kabalen dahil seatbelts save lives. Alam mo ba na ang seatbelt ang isa sa mga pinaka-effective na paraan upang maiwasan ang pagtamo ng mga serious injuries or worst, ang pagkamatay sakaling magkaroon ng car crash? There are former studies that showed na kapag walang seatbelt and in case of road crash or road rage incident at may nangyaring mali or masama sa isang sasakyan, mas malakas kasi yung impact ng effect ng collision, etc. without a seatbelt. Sa kabila nito, ang Seatbelt Use Act of 1999 o ang batas na nagre-require sa lahat na gumamit ng seatbelt sa mga motorized vehicle ay isa sa mga itinuturing na most violated traffic laws sa Pilipinas ayon sa datos ng Land Transportation Office o LTO. Sa Central Luzon, nasa mahigit 10,000 ang nahuling lumalabag sa Seatbelt Use Act nitong nakaraang taon. Mahigit 92 million ang naging total revenue collection ng ahensya mula rito lamang. All of the motor vehicles must never be released without a DTI-approved seatbelt. It is really the mandate of the state to secure and safeguard the lives of people. Bagamat wala pa umunong no-contact apprehension dito sa rehiyon, ayon kay Attorney Sushan Sison Lazatin, ang Operations Division Head ng LTO Region 3, magpapatuloy pa rin ang usual law enforcement ng mga otoridad pero sisiguraduhin na nilang mas mahigpit na ang pagpapatupad sa Seatbelt Use Act. Ngayon, mas gagawin nating strict yung law enforcement focusing on seatbelt. Wala na lang papalampasin. Dagdag niya, sa pagpapatupad ng batas, hindi na lamang ang mga pribadong motorista ang papatawan ng parusa sakaling makitaan ng violation. Sa pampublikong sasakyan naman, mas magiging strict din tayo sa requirement in coordination with the LTFRB na pati yung mga sakay nila sa harapan naka-seatbelt. Sa mga pampribadong sasakyan, 1,000 pesos ang babayaran sa first offense. 2,000 pesos naman sa ikalawang paglabag, habang 5,000 pesos naman at suspension of license for 1 week sa mga susunod na offense. Para naman sa mga pampublikong sasakyan, 3,000 piso ang multa sa bawat paglabag. Kabilang din sa hakbang ng LTO sa pagpapaigting ng implementasyon ng Seatbelt Use Act ang pagpaskil ng mga signage na kailangan magsuot ng seatbelt. Samantala, nagpaalala naman ang Chief Investigator ng Angeles Traffic Enforcement Unit na si Police Senior Master Sergeant Jeric D. Jimenez na panatilihin ang respeto at konsiderasyon sa mga kapwa motorista, lalo na't malaking responsibilidad ang pagmamaneho ng sasakyan.
sumunod po tayo sa mga batas trapiko. Gayon din po, i-check po natin yung mga sasakyan natin bago natin gamitin. At maging mainahon po tayo sa daan. Dagdag nito, huwag rin magmaneho ng nakainom upang maiwasan ang aksidente. Para naman sa mga masasangkot sa di ka nais-nais na aksidente, unang i-check ang sarili at ang mga kasamahan kung walang nasaktan o nasugatan. Pagkatapos ay huwag mag-atubiling tumawag ng tulong sa mga otoridad at ihanda ang mga dokumentong kakailanganin sa investigasyon kagaya ng driver's license at legal documents ng sasakyan. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Balitang eleksyon muna po tayo mga ka-POV. Ang puwersa po ng ating kapulisan dito sa Central Luzon ay iminungkahi na isailalim o ideklarang areas of concern ang nasa 12 bayan kabilang ang ilang mga syudad dito po sa darating na 2025 midterm election. Ayon sa hepe ng Police Regional Office 3 o Pro 3 na si Brigadier General Redrico Maranan, naipasa na nila ang naturang rekomendasyon sa Commission of Election o COMELEC para masusi nilang mapag-aralan ang posibleng pag-aproba rito. Kabilang sa mga lugar na tinukoy ay mula sa mga lalawigan ng Nueva Ecija, Bataan, Bulacan at Pampanga. Ani Maranan, tinututukan ngayon ng pulisya ang mga lugar na may kasaysayan ng matinding tunggalian sa politika, kung saan nagkakaroon ng mga insidente ng karahasan sa mga nakaraang halalan. Pinagtutuunan din nila ng pansin ng mga isyu ng seguridad upang maiwasan ang anumang problema sa paparating na eleksyon. Samantala, nakatakdang i-activate ng COMELEC Central Luzon ang Regional Joint Security and Control Center o RJSCC upang isapinal ang lahat ng preparasyon bago ang election period sa susunod na araw ng linggo. Kasama natin ang COMELEC, AFP, Coast Guard at lahat ng mga provincial officers ng COMELEC, ganun din ng ating mga provincial director. So sa ngayon, nasa end stage na tayo ng ating preparation dahil papasok na po yung ating tinatawag na election period sa January 12. Sa kaugnay na balita, kasabay nga po nitong hinihintay nating election period sa darating na araw ng linggo ay ang pagsisimula na rin ng pag-implementa ng nationwide gun ban sa araw ng linggo, January 12. Magtatagal ito hanggang June 11, 2025. Base sa COMELEC Resolution number 11067, pinagbabawal ang pagdadala ng barilo anumang deadly weapon sa lahat ng mga pampublikong lugar kahit pa may lisensya. Kasama na rito ang mga building at langsangan, pati na sa mga private at pampubliko na sasakyan. Tanging mga piling grupo o taong pahihintulutan lamang ng COMELEC ang exempted sa resolusyong ito. Kabilang na ang law enforcement agencies, mga justices, judges at iba pang profesional gaya ng mga may hawak ng malalaking pera. Maaari namang mag-apply para sa Certificate of Authority mula sa Commission on Elections upang legal na makapagbadala o makapagdala ng mga armas. Ito naman, excited na ho ba kayo na gamitin yung tinatawag nating mga ACM o yung mga automated counting machine, no? Para po yan sa darating na 2025 local and national elections. Ito na ho ang chance ninyo na maging mas handa sa pagboto. Nagsimula na kasi ang 3 araw na ACM Roadshow sa SM City Clark. Magsasagawa ng demonstration para sa publiko ang COMELEC sa Mabalacat at Ciudad Angeles hanggang Sabado, January 11. Ang automated counting machine ay isang makabagong makina na gawa ng Miro Systems. Isa po itong Korean firm. Ayon sa COMELEC,
Tutugunan ng ACM ang mga kakulangan ng PCOS machine na ginagamit ng bansa mula pa noong 2010. Bukod sa kayang magtagal ng ACM ng hanggang 14 na oras, mas mabilis at transparent din ang proseso nito. Viewers, huwag kayong aalis. Kami magbabalik pa para sa iba pang balita at impormasyon ngayong araw. And we're back, PO viewers. Ito po bilang paggugunita sa Jubilee 2025, nagtalaga ang Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP ng 52 pilgrim sites dito yan sa Central Luzon. Kabilang na pa nga po rito ang 9 na simbahan sa lalawigan ng Pampanga. Silipin natin ang mga yan sa report na ito. Sa pagsisimula ng Jubilee 2025, opisyal nang binuksan sa mga deboto ang mga pilgrim sites sa Pampanga na itinalaga ng Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP. Iba't ibang aktibidad ang sinagawa ng mga simbahan sa lalawigan bilang pagsalubong sa Jubilee of Hope. Sa Archdiocesan Shrine of Apong Mamakalulu sa Lourdes Sur, Angeles City, nagdaos ng opening liturgy, prosesyon at banal na misa ang pamunuan ng simbahan. Nepiliya po ingke katamong shrine, anting metong karing pilgrim churches na ning Archdiocese. Tamo kakalingwan karing puso tamo, na ating Diyos akayabe tamo, busal tamo. Ating Emmanuel amibait, busal tamo, ban kanita, mangatmu karing ke katamong kakulangan. Ban kanita manyadsad karing ke katamong pamangailangan. Ing kapanayan makabigo. Hope does not disappoint. Nagsagawa rin ng banal na misa ang mga parokya ng Metropolitan Cathedral of San Fernando at Our Lady of Grace Parish sa Mabalacat City bilang bahagi ng paggunita. Kabilang din sa mga pilgrim site na bukas para sa mga deboto ang Santo Tomas Apostol Parish sa bayan ng Santo Tomas, San Luis Gonzaga Parish sa San Luis,
sa Nicolas de Tolentino Parish sa Macabebe at Santa Ana Parish sa bayan ng Santa Ana. Ang makasaysayang Our Lady of Lourdes Parish sa Cabetican, Bacolor ay tinakda rin bilang isa sa mga pilgrim site ng Jubilee 2025. Samantala, kasabay ng paggunita sa Solemnity of the Epiphany of Our Lord o Three Kings, nagsagawa rin ng banal na misa ang Santa Rita de Cascia Parish sa bayan ng Santa Rita. Sa mga bibisita sa nasabing pilgrim sites, maaaring dalhin ang inyong pilgrim passport, isang special document gaya ng Philippine passport na tatatakan sa bawat parokya na pupuntahan ng mga deboto. Aisel Fernando, CLTV 36 News. PO viewers, naglabas po ng paalala ang Department of Health kung sakali po ang ating mga PWD ID holders ay hindi makikita ang kanilang mga pangalan sa isang registry. Iminungkahi po ng DOH na gawin ang mga sumusunod. Una, bisitahin ang DOH website sa pwd.doh.gov.ph/home.ph at gamitin ang ID verification tab para hanapin ang ID number. Susunod, makipag-ugnayan sa LGU para sa tamang format ng ID number dahil maaaring magkaiba ang sistema ng iba't ibang lokal na pamahalaan. Kung lumabas ang prompt na no records found matapos ang verifikasyon, pinapayuhan na makipag-ugnayan ang PWD ID holder sa Persons with Disability Affairs Office o PDAO ng kanilang lugar. Ang PDAO ay may kakayahang i-verify kung ang detalye ng iyong PWD ID ay na-upload sa DOH registry. Ipinaalala rin ng DOH na ang paggamit ng pekeng PWD ID ay isang krimen sa ilalim ng RA 7277, Section 46. Ang sino mang mahuhuling gumagamit nito ay maaaring pagmultahin at makulong. Good news po mga ka-POV mula sa ating mga karehiyon dyan sa Bataan Peninsula. Ipinagdidiwang po ng mga na taga-Hermosa Bataan ang tagumpay ng kanilang mga mag-aaral sa International Vedic Mathematics Olympiad o IVMO at International Science Olympiad Competition of Southeast Asia o yung tinatawag po nating ISOC-C. Ito po ay ginanap noong November 30 last year. Wagi sa kompetisyon ng mga mag-aaral mula sa Hermosa National High School kung saan nasungkit ni Rick Justin Pascual ang gintong medalya sa IVMO, habang si Johan Jeric Buencesco ay nakapag-uwi ng silver medal at si Aldrin Molinar ay pinarangalan naman ng Merit Award. Sa ISOC-C, nasungkit ni Jared Pascual ang kampyonato at gold medal, habang first runner-up naman si Gabriel Inigo Cochesa na nakakuha rin ng gintong medalya. Pumuesto rin si Rick Justin Pascual na siyang second runner-up. Nagpapasalamat naman si Hermosa Mayor Antonio Joseph Inton sa mga guro at administrador ng Hermosa National High School sa kanilang suporta sa mga mag-aaral. At yan po ang balitang mga nakalap ng ating POV team para ngayong araw. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Muli sa ngalan po ni Justin Dizon, ako po si Lizen Morten. Samahan niyo muli kami bukas para sa iba pang mga balita at impormasyon na aming point of view.